Tara sa taas, let's go na. Yang King, kaya mo Yang King, wag kang susuko, wag kang bumigay, baka ma-block ka naman. Dito lang ata. Bawal naman siya sa taas. So may harang na, dito lang. Bawal na pala. Bawal na pala ma'am, no? Bawal na makias doon sa taas. Bawal, no? Hanggang dito lang. So dito lang ako. Sige pa, okay lang po. So bawal na pala, hanggang dito lang tayo. Kasi may harang na daw. Temporary close. Baka may ginagawa sa loob. Dito lang, mag-break in lang. Break in lang motor. So dito na lang pala tayo. Uwi na tayo maya. Nandito lang. Dito lang. So diretso na tayo. So hanggang dito na lang pala. Bawal na daw sir. Anong batch kayo sir? Batch 28 tapos 43 sir. 28? 28. Maridayaw? Maridayaw. Ako din, Maridayaw din ako. Okay na. Dito lang ako sa ano. Bawal na. Bawal na daw. Bawal na. Opo. Kasi ano daw, baka nandyan yung mga ano. Yung mga nasa mga tarong. Dito lang pala. Iwan ko kung pwede. Wala pa sa kalahati to. Pwede pa. Mas mataas pa to. Iwan ko kung bibigyan ng 20. Baka pwede. Balikan. May elementary pa to sa dulo. Dito lang sa Lumaki Norte. Nag-break din lang ako. Bago kasi yung ano ko, yung block. Bakit eh? Ay, sa akyatan. Dito na sa... Hindi ko pa tinanong. Hindi ko pa tinanong. Ano? Talaga? Gabi. Kaya mas $140 na, nagpalit ako pero babalik ako sa stock, 120. Mabigat eh. Persado yung ano ko, kadena. Makina?
Dalawang beses na ako na-vlog, dalawang beses na. Nagpalit ako ng vlog. Nag-GBT ako dalawang beses. Doon tayo break-in pala. Ulit ako 59. 59 lang. Touring lang. Sayang. Ano kaya dito doon na sa West kayo? Closed doors, I'm a fool for your love. Sa bahay. Yan, mga dito lang yung break-in natin. Nasa ano lang, 10 kilometer dito. Sulit naman. Ang ganda namin yung view. Ganda namin yung view. So, okay na tayo guys. So, hanggang dyan na lang. So, shit. Oy. Grabe. Buti na ako dun oh. Delikado. Ah! Gala. Delikado. Ano ako dun oh. Grabe. Delikado ni mas. Hindi ka na ako dun oh. Hindi ka na ako. Gulong ko. Buti ano. Diretso pa rin tayo. Delikadong daan na yun. Walang ano, simentado. Kinabahan ako doon ah. Natakot yung nakasarapan talaga. Munti ka na. Diyos ko Lord. Delikado yung pababa. Kasi ano, puro simento. Agad kayo boss? Agad kayo? Wala, hanggang dyan lang? Oh, tapos yung pababa, delikado. Oh, walang simentado dyan sa baba. Munti ka na ako dyan oh. Sa baba. Hindi na kayo nakarating doon ay. Nakarating ako dun sa taas. Pero yung pagbaba na wala na. Wala na, may harang na dyan. Sa may ginagawa. Delikado yung daan dito. Walang patag na ano, puro bato-bato. Pero yun, nakarating ngayon. Hindi na naman narating. May harang na dyan sa ano. Hanggang doon lang sa may sa taas. Ito lang. Wala na, may tao doon na bantay. So, delikado. Hindi ka na ako doon oh. Walang ano, walang semento na pababa. Puro ano lang, bato-bato. Rough talaga, grabe. Sige sir, ingat po. So talagang delikado talaga yung ginawa nilang daan na ano, wala kasing ano, semento. Puro bato. Talagang kung hindi mo kaya mong ganun, delikado talaga. Halanganin tayo. Kala ko matutumba na ako. Ay, thank you Lord. Buti nakisama yung gulong ko sa likod, malapad. Iba talaga pag medyo malapad yung gulong. Talaga, malaking tulong din talaga. Parang gano'n nangyari sa akin. Muntiyak. Titira sa video yun.
Grabe, napakita ko dun ah. Hindi ko akalain, napasiyan talaga. Hindi ko akalain talaga yun. Talaga yung dire-diretso ako. Oh. Hindi ko na ano yung ano. Preno, hindi na ako makapag-preno kasi down hill. Pupunta na talaga yung gulong ko sa ano. Sasama na talaga. So, ingat po tayo lagi guys. Talagang delikado yung nadaanan kanina kasi walang semento, talagang bato-bato talaga. Bato-bato talaga. Malakas yung ating yung sa akin. 59 kasi. Malakas yung ating. Wala. Kalahati lang. Delikado. Dinas. Yun na, sa isip ko talaga, disgrasya na talaga ako na eh. Buti na, dyan si Ama. Niligtas ako ni Ama. Thank you, Ama. Pasensya na po. Lang break din yung motor. Need ko lang break din yung motor ko. Okay pa to, pababa. Pakyat dito, puro simen, bato. Dito na ako nga yung video mamaya. I found the girl. Or mabato na dito eh, mabato na. Hindi
bato nasa gitna na, yung mabuhangin na sa hindi nagkapasan. Madumi na. Wala. Ito.